nagkamali ako. Minsan naisip ko nagkamali ako. Bakit nga ba umibig ako sa'yo? Kaya kantang Irwin, eh. Nasilaw ako sa aking kagandahan. Sana all. Ngunit ang ganda mo pala'y balag kayo. Mabulyag ang ako magutos ka. Init pa ang ulo kung walang pera. Pinaya ko sa barkada, minsan binabatukan ka. Sa daming malamig ay masungit ka. Pag nangalapit ka ta sa sisiko pa, ano na lang dapat kong gawin? Ano mo na masasabi? Ika'y akin. Pupuyat na ka sa katitimpla ng katasan na katinag-isa. Ikaw pa pala na tayo ng diapers na panagilig ka. Kapag wala pang masal sa umaga, di na ba tumato na rin lola? Di na yata malataya pa sa lasyo ko na hindi na umahal ka. Walang iba. 1 hour later. You wanna be the one, ready again. And even if you smile, sweet is fine. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! And even if you make me darling, time after time, dying if I can do it. Going your ways and going your ways back, nothing to at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to church, learning to fly again.